Hey guys, back here with another video, and for today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano mag-activate ng inyong eSIM sa inyong iPhone. Okay, so I'll guide you on how to set it up step by step, pero itong example na to is or was created sa Malaysia under Yoodo na network. Okay, so here we go. Okay, download lang yung app na to. It's Yoodo, and then activate SIM sa baba. Tapos, get started. Click nyo lang yan. Alright, and then eSIM. Yun sa baba. So, hindi to compatible sa lahat ng device at meron lang yung mga specific devices na nakaka-support ng eSIM. At if yung device nyo or yung phone nyo is nandyan sa list, pwede kayong mag-continue. Pero kung hindi, wag nyo nang i-attempt kasi hindi yan magpo-push through. So, ayan. Click nyo lang yung eSIM sa baba. Then, sign up with your email and then password. Tapos, magsisend yan ng OTP sa email nyo. So, all you have to do is to copy that OTP. Tapos, i-paste ulit dun sa app. And then, validate. Okay, once na ma-validate yung OTP, eto na yung mga plans na available. So, pwede nyong i-browse yung mga plans dyan. And, okay, pili lang kayo. And you can customize it as well. Say, for example, pili tayo ng isa. Ayan, try natin to. Okay. Pwede natin i-adjust yung data. Okay. Okay na ako dyan. So, you can click on the next naman kung okay na kayo dyan sa text, call, and data. And then, may mga add-ons din like social media, my games, music, videos, and others. So, just choose add-ons lang kung gusto nyo. Then, as soon as makapili kayo, just click on the I want this plan dyan sa baba. Okay. Then, pagkatapos nyan, mamili kayo ng number na gusto nyo. Okay, once nakapili na kayo ng number, click nyo lang yung select this number and then now register ID. So, mag-a-ask siya na picturean yung passport nyo and then next sa picture ng passport is picture ng mukha nyo. So, after yan, pag na-verify na, ito na yung lalabas. Makikita nyo dyan yung eSIM is free and then andun na yung number. May activation bonus din siyang kasama. So, may email kayo marireceive niyan as a confirmation. Yun. Once ma-receive nyo yung confirmation, pwede nyo nang i-confirm and pay. So, i-tap lang natin yung option na yan. Confirm and pay. Since wala pa akong payment method na na-register, magre-register ako. So, next. And then, just choose from the options. Okay, so in my case, hindi gumana yung credit card. So, pupunta ako ng PayPal instead. Sign in ako ng PayPal. Okay, naka-Face ID. So, matik na yan. Tapos, yung isa kong credit card naka-associate sa PayPal. So, i-confirm ko lang yung access. So, ayan. Okay na siya. And, balik tayo sa plan na in-order natin kanina. So, ayan. Then, pay or confirm. So, ayun. There you go. Okay na siya. Now, sa confirmation naman, magsisend siya ng QR code. Saka yung mga code na kailangan mo para ma-register mo siya sa phone mo mismo. Okay, so ayun. Naglabasan na yung mga email. So, let's go to the settings this time. Tapos, go to cellular. And then, add cellular plan. Tapos, scan nyo lang yung QR na nasend sa email or copy yung code manually. And then, add. So, ayan, nagsiset up na tayo. I have a Philippine number and then, yung secondary ko is yung Malaysian number.
Okay, i-rename ko siya para kilala ko yung number. Lagay natin Malaysia. Okay. And then, continue lang. Default line. Pwede kang mamili sa both. Since andito na ako sa Malaysia, I'll choose yung Malaysian na number ko for my default line. Okay, and then continue lang. Sa iMessage, okay na to. Good to go na siya. Pero allow cellular data switching. Okay. So, ayan. Okay na siya.